Okay, mga handang umaga mga ka-Rifle Eyes Philippines. Uksan natin to. Ang pinadala ng Skipmate. Galing pa sa ibang bansa. Ito'y accessories po para sa ating mga laruang dihangin. Last week pa, no? Like, mga Monday, dumating na dito sa Negros. Kaso sobrang busy kaya hindi ko nakuha. So ngayon, nung Friday nakuha ko siya ng Skipmate airgun accessories. Ayan. Ito yung message nila sa akin. Sabi nila, Dear Dave, we are Skipmate airgun accessories looking for a great PCP airgun channels. Okay? Sabi pa, you have a very high reputation in your country and make good pieces. Maraming salamat, Skipmate, grabe. Napuna tayo sa abroad, no? And also Indonesian channel last time. We want to sponsor several digital gadgets for you to review, and this would help you a lot in tuning your airgun and its regulator pressure. Wow. Best regards, sabi ni Fred Lee na Skipmate airgun accessories. So meron silang online, ipopost ko dito sa ating channel. Okay, without further ado, buksan na natin. Excited kayo? Excited na rin ako. Kaya guys, kung sino gusto magpadala ng mga accessories, airgun abroad, you can contact me in my email address, davelopez@gmail.com. I am open for sponsorship, or you want to send me a accessories, scope, even airguns for review and promote here in the Philippines. So just email me at davelopez@gmail.com. Okay, dalawa yung pinadala nila. Alright. Okay, ganda ng box, oh. Then, ganda ng packaging. Iba talaga pag sa ibang bansa. Wow. Tapos, ay! Nahulog. Ayan. So, wow, legit guys. Lakas makano na ito. Wow. Ano to? Two front sticker. Kung makikita nyo, meron siyang 0 PSI. So nakita nyo yung manual na gauge na gumagano lang. Ito ay hanip na kasi I'm not sure if sa Pilipinas ilan meron nito. Meron na po tayong digital gauge galing mismo, no, sa Skipmate. Anong po-pronounce dito? So digital gauge na po siya, and iti-test natin mga next videos natin yung functions niya and kung paano siya gamitin. So I think 300 days, isang taon, tagal bago siya malobat. So walang problema. Tapos ang mabigat siya, ibig sabihin heavy duty. You know naman, pagdating sa mga sa mga parts is mahilig ako sa heavy duty. Oh, yes. So andito sa likod niya yung charger. Right? Mayroon din ditong wipe cleaning kasama. Ayun, before tayo maglagay nito is i-wipe cleaning muna natin. Grabe, hindi siya expensive siya guys. Parang it looks durable talaga. Tapos ito yung charger niya. So, oops. Anyways, parang ito siya pag mag-charge kasi nakaano siya, no. Ilagay lang natin dito. Yun, meron din siyang tingnan natin sa video. Ito siya. Tapos ito na, kakabit natin to sa ating mga cellphone na charger, and we good to go. So may kasama siyang ganito. Ano pa yung kasama niya dito? So excited ako guys, no, na
So thank you so much guys for tuning in. And yan. So subscribe kayo para sa mga latest na mga videos natin and sponsorship na darating. Maraming salamat po.